Paano kung habang namumuhay ka ng tahimik at payapa, ay biglang magugulo ang buhay mo dahil napagdiskitahan ka lang ng taong hindi mo kilala? Sa kwento natin ngayon, hindi man lang nalaman ni na Crystal at Kailin ang dahilan kung bakit sila pinaslang ng taong hindi nila kilala. Tunghayan natin ang nakadudurog pusong kamatayan ng mag-asawa. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button. Piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MagTV page. Si Crystal Turner Beck ay ipinanganak noong December 30, 1982 sa Garland County, Arkansas, United States. Siya ay isa sa apat na mga anak ni OB and Beverly Turner. Inilarawan siya ng kanyang pamilya bilang isang masayahin at puno ng positibong pananaw sa buhay. Mahilig at talaga ang kinasisiyahan niya ang mga outdoor activities tulad ng fishing, hiking, at camping. Na kung saan, dahil dito, nakilala niya si Kailin si Kaylin Carol Scottley o kilala sa tawag na Kaylin ay isinilang noong September 5, 1996 sa Eagle County, Colorado, United States. Ang dalawa ay naging magkasintahan at kalaunan sila ay kinasal noong April 20, 2021. Ang mag-asawa ay inilarawan ng kanilang mga mahal sa buhay at kaibigan na mayroong malalim na pag-iibigan sa isa't isa. Na kung saan, lalong binuo ang kanilang pagmamahalan sa pagkakaroon ng alagang kuneho na tinawag nilang Ruth. Maliban sa kinahiligan nilang camping, madalas din silang pumunta sa mga bar na magkasama. Kaya nung gabi ng August 13, 2021, apat na buwan makalipas ng kanilang kasal, isang pangkaraniwan sa mag-asawa na pumunta sa isang bar sa Moab para magsaya. Mga bandang alas 9.30 ng gabi, naisipan na ng dalawa na umuwi sa kanilang campsite sa South Mesa area ng Lasay Mountains malapit sa Moab. Ngunit makalipas ng tatlong araw, walang natanggap na balita sa mag-asawa. Kaya ang ama ni Kailin ay nagalala at agad na ng report sa mga pulis. Ayon sa ama, lumipat daw ang mag-asawa ng campsite dahil mayroon silang kinatatakutang isang lalaki na tinatawag nilang Creeper Dude, kaya mula sa pahayag ng ama, ang mga polis ay agad na kumilos upang hanapin ang mag-asawa. Sa parehong araw noong August 16, 2021, natagpuan ng mga katawan ni Nakailin at Kristal na wala na mga buhay. Ang dalawang babae ay natuklasan sa isang sapa malapit sa campsite na nakahubad mula baywang pababa. At may mga tama ng baril sa kanilang likod, tagiliran at dibdib. Sa patuloy na pagsisiyasat sa pinangyarihan ng krimen, natagpuan ng mga polis na rumesponde ang isang Kia Sorento na isang camping tent na pagmamayari ng mag-asawa. Sa loob ng Kia, makikita ang mga tools at supply ng camping at isang kulungan ng kuneho ngunit wala silang nakita kahit anong DNA na magtutugma sa salarin dahil umulan ng halos dalawang araw sa camping site bago matagpuan ang mga bangkay. Kasabay ng pagsisiyasat ay ang pagkuha ng record ng isang cell tower sa Jimmy Keen Flats malapit sa campsite sa pagitan ng August 13 at 15 para lang sa mga teleponong nasa loob ng 3-kilometer radius mula sa pinangyarihan ng krimen. Ngunit hindi pa rin matukoy ang salarin. Makalipas ang siyam na buwan, noong May 2022, sa Grand County Sheriff's Office, pinangalanan na nila ang sospek sa kaso bilang si Adam Pinkisiewicz, isang dating empleyado sa isang McDonald's sa Moab kung saan nagtatrabaho si Kristal. Nung panahon iyon, ang mga manggagawa ng McDonald's ay nakasuot ng face mask dahil sa COVID-19 at ang dalawa ay hindi pareho ng mga shift kaya hindi alam ni Crystal kung sino si Adam. Ayon sa mga pulis, kaya naging sospek si Adam ay dahil ang pangunahing ebidensya na nagtuturo sa kanya ay ang footage ng isang Toyota Yaris na umalis sa campsite ng mag-asawa ilang oras matapos ang pagpatay na kung saan ang sasakyang nabanggit ay nakarehistro sa pangalang Adam Pinkasuwiks. Maliban sa sasakyan, natagpuan rin ng espesyal na pulang bala at Glock handgun na ginamit sa krimen. At nakita ang isang may balbas na lalaki malapit sa lugar. Na kung saan ito ay tumutugma sa pisikal na pagkakakilanlan kay Adam. Matapos ang pagsisiyasat at pagkuha ng ebidensya, sinubukan ng mga pulis ng Grand County na makipag-ugnayan kay Adam, ngunit ang address na ibinigay sa kanila ay luma na. Kaya dahil hindi nila mahanap si Adam, lumipas ang ilang buwan bago nila natukoy na noong September 24, 2021, isang buwan matapos matagpuan si na Kayleen at Kristal na patay, si Adam ay nagpakamatay sa isang motel sa Iowa. Sa malalim na pag-iimbestiga ng mga pulis, Isang tala ang iniwan ni Adam. Ito ay nagsasaad na siya ay tinanggal mula sa trabaho dahil sa isang pagtatalo noong August 2021 sa McDonald's kung saan sila nagtatrabaho ni Crystal. Ngunit ayon sa pahayag ng isang hindi pinangalan ng manager na sinagot siya ni Adam sa pamamagitan ng mga mapanirang komento tungkol sa kanilang sekswalidad. Nagdag pa sa mga nalaman ng mga polis sa pag-iimbestiga Bago magpakamatay si Adam, nagtapat siya sa kanyang kamag-anak patungkol sa krimen. Sinabi niya na pinatay niya ang dalawang babae dahil ang isa sa mga ito ay katrabaho niya at hindi niya gusto dahil sa pagiging bossy. Ayon sa kamag-anak ni Adam na hindi siya nakapagsumbong sa mga pulis dahil natatakot siya dito at hindi niya alam na nagpakamatay na si Adam. Nalaman na lamang niya na patay na ito matapos ipagbigay alam ng mga polis. Kaya batay sa mga ebidensyang nakalap ng mga polis at sa testimonya ng kamag-anak ni Adam, si Adam Pinko Suwix ay opisyal na salarin sa pagpaslang sa mag-asawang Crystal at Kaylin. Gayunpaman, dahil si Adam ay nagpakamatay, ang kaso ay sinarado na. Bago matapos ang video, nais ko lang pong batiin si Judith Pedarse from Sambales, and Kim Quinso from Jordan Aman, Neng HK from Hong Kong, at Bevs Gonzalez from Hong Kong. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo lang po magpa-shoutout, pakicomment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Crystal at kay Lynn. Ako po si G, maraming salamat.